Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Grabe, pag sobrang taas talaga ng energy mo na sinasabi mo yung magandang. Naalala ko talaga yung lahat ng mga kaibigan ko ngayon na pag pinakilala ako nung una, sasabihin, ikaw si Chris Chuper. Di ba yung kapartner mo yung madaldal, yung maingay? Lagi ganun yung description pag naalala ko talaga pag every time na binabanggit mo yan kasi yun ang sinasabi nila, di ba yun yung maganda nagagano, sabi ko tama ka. Pero nakakatawa lang yung description, bakit ganun? Pag mataas bang energy, madaldal na agad. Hindi ko alam kung compliment or offensive yung salitang madaldal, maingay. Pero at least may recall, yun na lang sa aspetong yun siguro. Yun na lang talaga. Feeling ko, partner, depende sa pagkakasabi. 'Di ba? Sabi nga daw nila, ang isang pag-aaway o miscommunication ay depende minsan sa tono ng pananalita. 'Di ba? Kasi kung halimbawa, galit ka at saka sa facial expression, partner, halimbawa, sasabihin, ang daldal naman yan eh. Tapos yung itsura nung habang sinasabing madaldal, yung talaga nakakunot na parang iretang-ireta. Diba? Yun, medyo ibig sabihin, that's not to be taken in a good way. Pero kung halimbawa, ang expression ng mukha at saka yung tono is, ang daldal naman yan eh. Tapos nakatawa, tapos ang daldal naman yan eh. Ganon. Oo, ganon. Parang it will make all the difference. And alam mo, sa tingin ko, partner, no, sa mundo ngayon, ang weird, no, I just find it so weird na nasa mundo tayo kung saan high-tech ang lahat. Nasa mundo tayo kung saan sobrang ano tawag dito, yun nga, high-tech lahat, maraming means para mag-communicate. Pero kahit ganon, na maraming means para mag-communicate, ang daming ganap ng miscommunication. Parang napakaraming things that are not said properly or left unsaid. Parang mga ganon na eksena, partner. Totoo ka dyan. Oo. Diba? Pansinin siguro mo. Siguro nga, parang kasi since digital tayo, diba, we are living in a digital age. May distortion kasi yan eh. Diba? Kung yung normal communication nga, yung face-to-face communication o yung personal na kapag ipag-usap, may distortion na yan minsan. Paano pa kaya pag digital? Diba? Gagaya nito, habang nag-uusap tayo, partner, may nadidinig ako on the side. Shh. Oh. Ako din. So that's may diba? Distortion talaga Yun yung nagkakaroon ng communication gap pagka ganyan, na tipong sa halip na nagkakaintindihan tayo ng maayos, kahit maganda naman yung delivery natin, alam natin sa sarili natin na deliver natin ng tama, but because of distortion, di ba, naiinis tayo to the point na naiinis na rin tayo sa kausap natin. Na umiinit na rin yung ulo natin sa mga sinasabi natin, di ba? Kasi nga may distortion, nagkakaroon ng communication gap. So siguro yung downside minsan ng communication, hindi siya talaga lagi smooth. Hindi siya lagi, lahat ng gadget na ginagamit natin, hindi top of the line, 'di ba? Kung top of the line pare-pareho, siguro good. Pero majority sa atin, gumagamit yung mga pangkaraniwang gadget lang, kaya may mga ganitong klase ng distortion. Tingnan mo, feeling ko wala na akong kausap ngayon. So hindi ko alam kung nasan ka na. Wala na akong nadidinig, nagsasalita na lang akong mag-isa. Yung mga ganun tipo. Hello? O kita mo na? Yan tinatawag nating distortion, mga kaibigan. Nawala na po si Nicole. Nawala na po yung kausap ko. Hello, partner? Are you there? You say Roger. If you can hear me, say Roger. Yes, I can hear you. O nawala na nga yung partner ko. Ayan, 'di ba? Ito na talaga yung mga Yung bigla ako nawawala habang nagsasalita ka, parang biglang nagsasalita ako tapos hindi kita naiintindihan. Alam mo, pero yun nga yung sinasabi ko, partner, it's so ironic kasi ito nga there are so many ways to communicate.
hindi na imposible yung makipag-usap sa ibang tao sa ibang bansa, sa ibang lugar, kahit na iba pa ng time zone. Natatandaan ko, partner, kinikwento ko sa anak ko yung how lucky this generation is. Sinasabi ko talaga sa kanya na, your generation is very lucky. Ito na talaga parte yung mga senyales. Senyales talaga ng may edad ka na eh. Kasi kino-compare mo yung generation mo noon sa generation ngayon. So kasi lagi ko kasing sinasabi sa anak ko, partner, na hindi kami mayaman na pamilya. So lagi kong sinasabi sa kanya na wala ako ng maraming laruan na meron siya ngayon. Na parang, ang dami na kasing laruan ngayon, partner eh. Isipin mo dati nung araw, ang laruan lang natin, let's say hindi yung mga man-made, hindi yung mga yung mga DIY na laruan na ginagawa natin. Ang mga toys, feeling ko dati very limited lang din talaga eh. Parang pag sinabi mong Barbie lang talaga. Ngayon kasi, partner, pag sinabi mong Barbie, meron ng Barbie na rockstar, may popstar, may Korean version, may version ng ano tawag dito, prinsesa, tapos meron pang Barbie na Barbie na sexy, tapos may Barbie din na medyo mataba kasi nga nagagalit yung mga medyo heavy side kasi daw hindi daw pantay-pantay yung pagtingin kay Barbie. May Barbie din na medyo petite, mga ganun. So, napakaraming options. Tapos, recently yung anak ko, kaka-unbox lang niya ng Barbie reveal. Dati Isa kasi lang, pag Barbie lang, bibili ka lang talaga ng Barbie. Ngayon kasi may Barbie reveal na tinatawag na kailangan mo pa siyang ilublob sa mainit na tubig ta sa malamig na tubig bago ma-reveal kung anong klaseng Barbie siya. Grabe, mga nag-evolve, ganun. no? So, lagi ko sinasabi sa kanya, oo, grabe dati pag may brick game ka, brick game lang, ganun lagi lang niya rin eh, kasi, diba? Pag may, popular correct. Totoo yun. board game natin no, na Snakes and Ladder, partner, talagang pag may ganun, pag meron kang ganun sa yun na bahay mo, yun. pili mo mayaman ka na. Correct. Yun na yung mga laruan nun, ganun lang kasimple. Actually, oo. Actually, dati, partner, di ba, Monopoly. Naglalaro din tayo ng Monopoly kasi usong-uso yung board games na hindi naman uso ang gadgets. May Monopoly pa rin naman ngayon, partner. Pero may Monopoly version na may electronic device. May Monopoly version na merong Ghostbusters. May Monopoly version na merong Pac-Man. Merong Monopoly na Barbie at merong Monopoly na Avengers and so much more. Ang dami. Sobrang dami. So, ang dami talagang choices. So sinabi ko sa kanya na nung bata kami, konti lang yung mga choices, pati yung mga pinapanood, konti lang. Pero masaya naman kami kahit walang gadgets or cellphones. Kapag ka sinabing magmi-meet kami ng 7 o'clock sa tapat ng burgeran, diba? Ng ganong oras, magkikita-kita ng ganong oras, maghihintayan yung mga tao pag may hindi pa dumadating and for some reason dadating naman, diba? Kasi alam naman nating lahat na ang mga Pilipino ay may Pinoy time na tinatawag. So, pero magkakaintayan. So, pero ngayon, di ba, nagsabi na nag-set na ng oras, sinabi na yung oras ng Zoom, ganitong oras. Tama. Tsaka chinecheck mo na yun, talagang from time to time, chinecheck mo nasan ka na. Nandito na ako pero late pa rin, di ba? Samantalang dati, hindi mo naman matatrack kung nasa biyahe na o nasa bahay pa eh. Pero dumadating naman. 'Di ba? Mga sobrang medyo Correct. ironic, tama yung Diba? term na ginamit. Medyo ironic na parang dapat since nasa modern world tayo, nasa digital world tayo, dapat mas snappy ang mga bagay-bagay. Pero actually, ang dami pa ring loopholes, ang dami pa ring gaps kung tutuusin. Correct. Tama, totoo yan. Sinasabi ko nga sa anak ko kapag ka tinatanong niya sa akin, yung tungkol sa nung araw, amazed na amazed siya sa nung araw eh. Amazed na amazed siya sa buhay ng 90s, ng 80s, amazed na amazed siya doon. In fact, nanonood sa YouTube ng mga, nung isang araw parang, tinawagan niya ako, nasa meeting ako, tinawagan niya ako. Yung pag tinatawagan ako, partner, tapos nasa bahay yung mga anak ko, feeling ko emergency. Tapos ang tinawag niya sa akin is para may tanong siya sa akin na kind of laruan natin nung 90s. Kasi napanood niya daw at pinapanood niya daw sa YouTube. Tapos yung mga 90s na mga snacks, mga ganun. So talagang amazed na amazed siya sa ganun. And sinasabi ko talaga sa kanya na iba talaga yung world noon sa world ngayon. Ang swerte ngayon kasi pwede ka nang makipag-communicate nga at any time zone with somebody from another part of the world, 'di ba? Sabi ko sa kanya, alam mo ba dati,
pagkakamustahin namin yung kamag-anak namin na nasa US kasi alam namin magpapadala lagi ng balikbayan box. Magsisend kami ng Yes. voice tape. Isipin mo yun, ititape pa Tama. namin yung voice namin. Tapos, pagkatapos nun, ilalagay sa lagayan, ipapa-courier, ilang weeks bago makarating. Ngayon, kung gusto mong kantahan, sigawan, Yes. bigyan ng letter or whatever, in two Correct. clicks away lang siya. Pwede mong magawa, 'di ba? Tapos sabi ko sa kanya, and you know what, everything is so convenient Yes. for you nowadays, but everyone is complaining. Nagko-complain pa rin kahit napakagaan na ng buhay kung tutuusin, 'di ba, partner? Yun nga, ito na naman, distorted na naman tayo. Pero nagets ko yung True. ibig kong sabihin. Tama, ironic, pero ang nakikita ko, partner, siguro tama yung observation mo, and this is also my observation, na ang isang downside or hindi magandang effect ng sobrang convenient na mga bagay-bagay is na umiiksi din yung pasensya natin kasi nasanay tayo 'di ba? Parang things come in an instant. Ganun tayo ngayon. So umiiksi yung pasensya natin. Unlike dati, pag manunood ka ng halimbawa ng mga pelikula, Regal Shocker, 'di ba? Abangan mo yun Friday. Talaga antabayan mo yun sa TV, ngayon hindi Tama. Ayokong antabayan na yan, manonood lang ako sa YouTube, 'di ba? Ayokong hindi ako magtsatsagang tutukan yan ng ganitong oras basta at my own pace pwede ko siyang panoorin at my own time, 'di ba? Parang ganoon kasi pwede mo na siyang i-click anytime Ganon yung pasensya ng mga tao ngayon. Kaya tingnan mo, ang daming irritable lagi ngayon. Parang nagda-download ka lang ng bagay, 5 minutes ka pala naghihintay, galit na galit ka na. Samantalang dati, yung mga palabas sa TV, mga pinapakinggan natin sa radyo, inaantabayan natin yan days before. Ganun yung pasensya natin. Ngayon hindi. Correct. Hindi tayo magtsatsaga Tama. maghintay ng limang araw bago panoorin yung ipapalabas sa TV. Hindi. Kahit di natin mapanood sa TV yan, aabangan ko yan bukas, di ba? At my own time, at my own pace, ganun. Ganun tayo. Umiiksi talaga yung pasensya Tama. natin kasi nasanay tayong instant na natin nakukuha ang mga bagay-bagay. Isipin mo dati yung letter nga dahil yung snail mail, di ba? Hihintayin mo siya 1 week kapag local. Kapag galing abroad yan, minsan naabutin din pa yan ng 2 weeks, 3 weeks, depende kung anong klase ng telegram yung ipapadala niya. Isipin mo, maghihintay ka ng ganun katagal, ngayon hindi mo na kaya maghintay ng ganun. Inip ka na, di ba? Kasi sanay tayo Isang click lang natin, masasend na natin yung message dun sa tao. Di ba? Things come in an instant at nababawasan yung yung patience natin pag ganun. Kasi nga, sanay tayong laging madali. So, yung downside na nakikita ko. Well, that's my personal observation. Correct. Ano lang naman ito, napag-uusapan lang naman. Kasi parang minsan, at saka, of course, hindi natin din disregard yung parang anxiety ng mga tao ngayon. Pero, or baka lang hindi siya talked about before during our time. Kaya hindi rin natin siya masyadong alam. Natatandaan ko, partner, naging aware lang ako sa mental health, mga anxieties na talagang it is a serious concern. Nagtatrabaho na ako sa Love Radio. Alam mo yun, may kakilala na akong taong aktual na pinagdaanan ito, kaya siya na ipaliwanag sa akin, 'di ba? Pero otherwise, during our time, ewan ko siguro sa background ko or sa mga naging kasama ko sa buhay and all, hindi ko siya nakita or walang ganon. Walang ganon. Probably kasi mas simple yung buhay. Kasi halimbawa, meron akong nakita na isang photo. Ang galing nga, cartoon siya, partner, na parang kino-compare yung iniisip ng mga tao, mga kabataan noon sa kabataan ngayon. So yung kabataan noon, ang iniisip lang, sana wag tayong matulog kasi hapon na. Kasi pinatutulog tayo ng mga magulang natin kasi para lumaki tayo. Parang ganun. Ginawa kong Filipino version na nakita ko, partner, ha. Tapos yung, on the other hand, yung kids nowadays, ang dami nilang iniisip. Anxiety, poor internet connection, yung mga kailangang gawin na i-edit, 'di ba? Ilan na ba yung nag-like sa ganitong video ko? Bakit walang nag-subscribe sa YouTube channel ko? Maraming ganon. And alam mo yun, kaya nagkukos ng sandamukal na anxiety and stress. Agree ako doon, partner. Kasi ang information na ngayon, mga kaibigan, sobra. Volume siya. Minsan nga hindi na kaya ng isip natin
'Di ba? Sa sobrang dami ng information na nakikita natin sa paligid, isang pindot mo pa lang, 'di ba? Iko-consume na yung oras mo sa dami na pwede mong mapanood, sa pwede mong mabasa at pwede mong marinig. Isipin mo yun yung i-absorb mo everyday. Samantalang dati, isa lang. Kung gusto nating ma-entertain, 'di ba? Either magbabasa lang tayo ng comics, makikinig tayo ng drama sa radyo o manonood lang ng TV, aabangan natin yung paborito nating programa which is Batibot. Yun lang yung information na pwede nating i-absorb or i-consume that time. Ngayon hindi. Iba't iba. Ang daming platform na kung saan pwede kang ma-entertain. Hindi mo na nga nakakabisado minsan eh. 'Di ba yung pina-follow na kinatutuwaan mong page halimbawa, minsan nakalimutan mo na kasi bukas may makikita ka na namang bago na mas maganda. Susunod na araw may makikita ka na namang mas maganda to the point na tatabunan na yung mga una mong nakilala o yung mga una mong pina-follow. 'Di ba? Ganun din sa mga celebrities. Yung sinasabi mo nga Oo. partner, 'di ba? Yun Nanoon lang ng source shows of lang ng Batibot. entertainment Alam mo ng mga yun, yung shows bata. lang Oo. Yun lang yung source. Correct. Ngayon partner, 'di ba? Imagine, may Disney Channel na, may Disney Yeah, may Paw Junior Patrol pa. May Nickelodeon Diba? May na, may Roblox Nick Junior pa. Oh, So may iba Peppa pa yung Pig pa. HBO Hits, HBO Family, oo. Iba. Correct. Ang daming kung anek-anek, 'di ba? Pero isipin din 'yan. Bakit? Kunyari, Nickelodeon partner. Kung technically isipin mo, cartoons, 'di ba? Pero kapag ka pinanood mo siya partner, for example, tutukan mo siya yung magko-concentrate ka in actually watching it at hindi lang siya passing by your eyes. May mga cartoons dyan na hindi maganda ang itinuturo sa mga bata. Like sapakin yung Yes, katabi, yes. sipain yung katabi, yung mga ganon. Tapos ganon din sa YouTube. Iisipin mo na yung YouTube na pinapanood ng anak mo for kids kasi nga bata yung nag-aano, bata yung Yes. yung host, bata yung YouTuber, 'di ba? Pero yun yung sinabi sa akin ng isang araw na nag-message sa akin yung anak ko, si Princess, nag-PM, sabi niya, "Mom." Sabi ko, "Yes, anak. I know na why sometimes patapot is bad." Sabi ko, "Oh, why?" Because I saw in the history, yung history ng YouTube, last na YouTube yata, na video na pinanood niya, partner. Nakita niya na parang yung YouTuber na bata, very popular siya sa ibang bansa eh. Basta YouTuber na bata, hindi siya Filipino. Parang mahilig siya mag-prank. At isa sa mga prank yung kinukulong niya yung mga tao, yung mga ganun. Oh. So, alam mo yun, of course, bata naman yun. Pero hindi natin kasi alam kung ano yung possible na maging effect nito sa nanonood. Na okay lang palang ikulong yung mga tao or okay lang pala silang tapak-tapakan o lundagan. Alam mo yun, yung mga ganun. Tsaka yung sa mga games nga, diba? Sa mga computer games na pinapatay yung enemy. So parang ganun yung pwedeng maisip ng mga bata pag na-expose sila masyado sa ganun na it's okay to kill an enemy. Pagka inaapi ka, kill it, 'di ba? So it's not good. Yun yung medyo borkot dyan. Hay nako, sana bumalik na tayo partner sa panahon na wala pang tsinelas. Sobrang payak ng pamumuhay, di ba? Sobrang simple ng buhay, walang masyadong isipin. Di ba? Isipin mo lang kung paano magbabayad ng utang and that's it. Correct. Ngayon, na dami mong Diba? iisipin eh. True ka Totoo dyan. yan. Ako, yung binabanggit mo ng mga paborito ng mga bata na minsan inaalaw ng mga magulang. Ang dami mga bata na favorite si Granny. Ewan ko lang tanong ka na maraming bata kilala nila si Granny. 'Di ba? Na medyo nakakatuwa naman, although nakakatakot din at the same time. Pero yung effect nito, parang tuwan-tuwa silang nanonood na may nakikitang, 'di ba? Kasi pag nanapak si Granny, talagang duguan eh. Either siya yung mananapak o siya yung papatayin, parang gano'n si Granny. At yung mga bata tuwan-tuwa. So ang effect nito na parang kinatutuan mo yung nagtatalsikan yung mga dugot na may namamatay. So hindi maganda yung effect. At and marami mga parents ang inaalaw yun kasi nga parang cartoons to eh. At saka game lang naman to. Pero yung effect nito, 'di ba? Pag lumalaki yung anak mo, parang natutuwa siya nakikitang duguan yung kalaban or kung ano man. So hindi pa rin maganda sa madaling salita. So ang sinasabi namin dito siguro dahil sa sobrang dami ng information available, i-control pa rin natin bilang guardians, bilang parents, control pa rin natin yung mga napapanood ng mga anak natin para 'di ba, mag-guide pa rin sila sa tamang panoorin and 'di ba, ma-protect pa rin yung values na in-instill natin sa kanila. Correct. Chula, luto, walang halong eklabo. Yun talaga yung pinakamahalaga doon. Yes. Actually, yun yung tamang pag-end sa discussion na ito. Na, of course, we cannot go back to the time na
wala pang Coke sa lugar ninyo. Okay? Yung sobrang payak ng pamumuhay na hindi pa kayo inabot ng soft drinks. Hindi na tayo babalik doon. We can never go back to the world na walang internet. But Yes. what we can always remember and keep in mind is to ensure that the values are still intact. Yes. Na yes. hindi pa rin natin kakalimutan yung mga mabubuting asal kasi yan din naman yung kailangang mapass on. Hindi lang yung teknolohiya na gumaganda, Yes. kundi yung kagandahang asal. Tama. Ganun. Chula Luto lang halong Eklabo. Maraming salamat sa lahat ng mga nanay na nag-agree at mga tatay na tumatango-tango habang nakikinig sa tambalan na nagdi-discuss tayo tungkol sa topic na ito. So, parents, lagi nating tatandaan if we already have kids or kung di ka pa nagkakaroon ng anak, it's really going to be a major responsibility. Kasi Yes. luma man na kasabihan pero totoo na sabi ni Gato Jose Rizal na ang kabataan ng pag-asa ng bayan, sila ang future eh. So Yes. kung yung mga bata ngayon ang future, kailangan mag-impart tayo ng necessary na values sa Tama. kanila. Dahil kung hindi, kawawa naman yung susunod talaga na generation. O, Correct. diba? Wag nating hayaang i-control ang mga bata ng environment. Tayo mga magulang na mas nakakaintindi at nakakaalam, tayo yung mag-control sa kanila. True Lalu at walang halong eklavu. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapainggan kaya at inyong pakaantabayanan. Gotta go mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala At ako na ba si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon. Always your number one. SM radio station.